at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. So, ngayon po, pag-umpisan tayo po yung kakatamong pamipagkwentuhan, kaya yung kakatamong regalong tinggap, lalong-lalo na yung magkaparokyana, kaya yung kakatamong kabundukan. Po. Talakad tamo po ngayon at awasan kaya po yapong sila para king opening prayer. Mahampata, maranong kamayang paupatel. Magandang umaga sa inyo mga kapatid na aming mabisita. Ang aming panalangin ay panalangin ng Aita. Salamat kamo, Apan Malyari. Salamat kang Among Ching, ya Tibayri, ya. Salamat ita obispo tamo. Sana patuloy ya haup na kantamo Bayri Habilia Maria. Salamat kamo, Apo na Malyari. Bawat ininaday ni ibusputa mo, patuloy ya, sana hibuko niya ni Apo na Malyari. Ayaray magsawa kanta mo, irinay kasaupan na. Lalong-lalo na hiamong Ching, dahil hibugo niya ni Apo na Malyari parati. Tahiyay naghikayat haubispo tamo para mahaupang kita mo Bayri Habilia Maria. Iurong ko kamo Apo na Malyari, ihati, ya oras sa hati, halagyo mo. Amen. Salamat po. Tayo po ay umupo ngayon. So, bago pong lahat, gusto ko lang pong i-acknowledge yung presensya ng bawat isa, ang ating Kapitan Benson S. King Jr., ang Kapitan ng Inararo. Pakita niyo po. Tsaka yung kanyang mga kagawad, thank you very much. Ito po yung mga kagawad niya. Thank you very much. Ang dati pong kapitan sa ating lugar, Villa Maria, Kapitan Rogelio Valencia. Thank you. Ang nanalo po doon sa nakarang eleksyon, si Kapitan Danny De La Cruz at ang kanyang kagawad. Yan po, si kagawad. Okay. At ang mga communities, Barangay Inararo, maraming salamat po. Sa Villa Maria, yung Bana, Libutad, tsaka Tarik. So maraming salamat po. Katutubo Village, maraming salamat po. Pasbol, wala pa yung Pasbol, parating pa lang. Okay. Kamyas, mga Kamyas, maraming salamat. So yung Diaz, dahil piyesta nila bukas, baka hindi makakatain yung Diaz na po. Yung Pidpid, parating na rin yung Pidpid, saka yung Sapangwak, parating na rin po. No? So muli po, magandang umaga sa lahat. Ako po may papatutod. Ali naman. Okay. So, ngayon po, tamang kini, nandito po tayo ngayon
para pag-usapan, magkwentuhan tayo dito sa isang regalo ng ating Panginoon sa pamagitan ng ating Archdiocese. No po? Dahil yung ating Archdiocese, ang Archdiocese of San Fernando, Pampanga, magse-celebrate ng 75 years at isa sa lumitaw na regalo ng Archdiocese sa mga tao ay magkaroon ng parokya sa kabundukan. So, sa kabundukan po. So, kaya ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Magkakaroon na ng parokya dito sa kabundukan at maglalagay na ng isang pari para gumabay, lalong-lalo na sa buhay spiritual ng ating mga komunidad dito sa kabundukan po. So, ito po yung pag-uusapan natin ngayon. So ngayon po, ibibigay ko na po yung mikropono sa ating Arsobispo at pagkatapos po niya, kung gusto niyo pong magtanong sa kanya, sige po, kayo na po, wag po tayong mahiya. Po. So ngayon po, i-welcome po natin ang ating Arsobispo, Arsobispo Bishop Dong Lavarias. Maraming salamat sa inyong pagdating. Maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin. So siguro natatandaan nyo ilang beses na rin ako nagpunta dito, nagmisa na rin ako dito, binless natin yung tirahan ninyo, yung sa likod, yung dormitory. So kaya hindi na po ako bago dito. Maaaring yung mga iba, ngayon nyo pala ako nakita, siguro ang mas kilala ninyo si Apo Seto. Kilala nyo si Apo Seto? O yan. So, dahil si Apo Seto, yung obispo, kapag 75 years old na, yan, magre-retire niya, ako yung pumalit. No? Kay Apo Seto, noong 2014, October 27. Siguro nakita niyo yung pangalan ko doon, no? Florentino Galang Lavarias. Yung nakakakilala sa akin, tawag nila Dong, Apong Dong. Ako'y Kapampangan talaga, pari ako sa Pampanga, bago ako naging obispo. Taga Mabalacat po ako. At alam ko, sa Mabalacat, meron ding mga kapatid na mga Aita doon. Ewan ko kung meron ang nakapunta doon sa inyo, no? Sa Macapagal Village, Marcos Village, sa tabi ng Clark. Okay? So, una, ako'y nandito upang sa gayon ay makinig sa inyo. Makinig sa inyo tungkol dito sa pakay na inialok ng ating diocese. Matagal na panahon na rin, may mga pari na tumutulong dito sa inyo. Panahon pa ni Apong Panji. Siguro yung mga bata hindi na nila kilala si Apong Panji. Sino yung nakakilala kay Apong Panji? Pangilinan. Ayan. Siya. Para bang siya yung nanguna dito, ano Apong siya? Siya yung nanguna na nag-apostolate. Tapos tumulong yung isang foreigner, si Father Otner. Bagting. Bagting. Father Bagting. Tapos, sumunod yung ating Social Action Center o SACOP, tumutulong din dito. No? Sila Apong Ed, Panlilio, sila Apong pangalan nito, Apong Deo. Sila Apong Francis. So, ito yung ginagawa ng diocese, then later on, si Apong Ching. Kaya, napag-isipan namin, ang maganda, magtayo na rin tayo ng pamayanan Kristiyano dito. Na yung sisimbolo yung simbahan. Marami yung mga Katoliko dito? Marami? Marami bang mga Katoliko dito? Ilan ang Katoliko? Dito. Mga Katoliko. Okay, sige, baba. Siyempre, sige, baba. Magpapagawa tayo ng simbahan, unang-una, siyempre, mga Katoliko. Kaya tinanong ko kung may Katoliko. Okay? Ngayon, ang simbahan na itatayo natin, ito ay isang pamayanan na kung saan hindi lamang Katoliko, of course, kundi magtutulungan para magkaroon ng community na
sila'y nag-aaruga, nagbibigay ng pagpapahalaga sa bawat isa. At pag nagkaroon na tayo ng parokya, maglalagay tayo talaga ng pari dito. Hindi lang papunta-punta yung pari. No? So siya'y mananatili dito na kasama ninyo. Okay? At siya yung parang pinaka-inspirasyon ninyo dito sa ating pamumuhay, lalong-lalo na sa pananampalataya. At ang parokyang ito ay hindi lang yung may nagmimisa, kundi ang parokyang ito, darating yung pare, siya ay pumupunta rin sa inyo upang sa gayon pangalagahan ang samahan, pangalagahan yung pagpapahalaga sa bawat isa. Mga Katoliko at mga hindi Katoliko, kayo ay magbabakikinan ng pagpapahalaga sa bawat isa. Okay? So yun po ang ating ninanais. O nga, maganda itong plano ng ating Archdiocese, pero kaya ako nandito ngayon, makikinig din ako sa inyo. Okay? Makikinig ako. Paano sa ganon, sa aking pakikinig, paano nyo naman nakikita itong plano natin na magkaroon ng parokya dito sa ating Archdiocese? Okay? O dito sa inyong lugar. So ano bang ibig sabihin nito para sa inyo? Okay? Para bang kung titingnan natin ngayon, ano? Saan kayo nakatingin? Saan kayo nakatingin? Doon ka rin kayo makalawi. Doon ka rin banda? Ketan Ako naman, banda ako ka rin makalawi. So, gini, kung may salita, wala mo, parang, mas kayo Tagalog o Kapampangan? Ha? Tagalog? Mas kayo sa Tagalog. Okay. So, para bang pinahayag ko sa inyo kung anong nakikita namin, nakikita ng Archdiocese sa ating gagawin ito na plano. Ngayon naman, makikinig ako, kayo naman, paano nyo nakikita itong pagtayo natin ng simbahan, parokya, dito sa inyong lugar? Ano ba ang gusto nyong maliwanagan? Di ba? Dapat maganda rin yun, di ba? Na magkakaintindihan tayo. Para sa ganon, dito sa ating gagawin, magkakaroon tayo ng isang pananaw. Magkakaroon tayo ng isang pagkakaintindihan. Di ba? So, kasi kung hindi malinaw, siyempre sayang. Hindi namin narinig naman ang inyong gustong maliwanagan. Okay? So, yung mga tanong ninyo, yung pagpapaliwanag, kung kaya kong ipaliwanag, ipapaliwanag ko sa inyo. Ngayon, kung mahirap na mahirap, hintayin na natin dumating ang Panginoon. Siya na yung magpapaliwanag sa inyo. Okay? Okay lang ba? So, lahat kayo kasama, pati mga bata, pwede kayong magsalita. So, yun na muna yung aking sasabihin. Tapos, habang tayo ay nagbabahaginan, doon natin ipagpapatuloy yung lalong pagpapaliwanag nitong ating gagawin. Maraming salamat po. Okay. So, yun po, no? Siguro yung isang bago siguro pwede i-open ko na kagad. Yung unang-una, may nagtatanong, ano pong ipapangalan natin kung magkakaroon ng parokya? Halimbawa po, ang isa pong suggestion, Santa Maria, parokya ng Santa Maria. Pwede po yung ganon, parokya ng Santa Maria. Yun po yung isang parang lumilitaw lang. No? Pero siguro pa bago yon, kayo na po muna siguro. Ano yung, sige po, para sino gustong unang magtanong. Sige, okay lang po. Sige. Kung ano po yung pumapasok sa isip po ninyo sa oras na pagkatapos ng sinabi ng ating obispo. Sige po. Yung pong mga barangay captain natin, kung gusto siguro magtanong pwedeng mauna sa mga barangay captain, baka may tanong. Ating pong kotang. Kap. Salamat po na. Nandun pong pasalamat ko po. Karene pong nandun kita ng bishop ng Kareng Katoliko, dahil aliwatang kapatid Kening born again. Thank you very much po na. Amo, kati po mangutang Kening gulot. Bahay po yung sabla, maya pa po keng
kangamong Ching at po kaya tamong obispo at karembisita tamo po at kaya kayungan kabaryo ko kening Villa Maria at inararo sa pangwak kikit kuno po kamyas kaya pong kukutang na ngamong nung nanoing ingakakit tamo para magka parokya tamo itapin po maragul ko pong pasalamatan at itamo nga po dapat tamo magbiba uling maging parokya na po in kaya katamo kening Villa Maria. Uling malambat na pong panahon yung sakripisyo at ngayon po nakala po rin sasaw mumuna na po yung obispo tamo para magparokya tamo at ini po may itong pong blessing kaya katamo. Inya alakpakan tayo po yamong. At agpang po kaya tangkutang nung nano, nung itang lagyo na din kaya katamong parokya, siguro po panibala ko niya naman po ita karyamong. Uling ila pong nakibalo, kaya tambagay ang tikanita. Dakal po salamat. Sino po? Tutuki po? Sige po. Karen po nga diwa, karen kaya katang makatwa. Sige po. Eta po Marina, banta mas, banta bayo magpisa, mas luntola detang kailangan tamong abalo pa po. Eh, yung sasabihan na lang ako, mga isip ka niyan. Sige. So, mga high school, sige. Mga college, anong gusto niyo itanong? Sige. O yung mga katekista, ano yung gusto nyo itanong? Ito, mga masisipag na katekista. Sige, kabang alam mo po, metong kakabang magsalita po yung arsobispo nandin, itang, burig pong pamisaup-saup na po, yung parokya ngayon ay mo para pang katoliko na po, saup-saup tamo, born again kayo, Muslim, dening kening karang Koreano, saup-saup tamo po na. Saup-saup tamo kaya lalong-lalo na, itang keng ikakabanal na ning balang metong keratam na po. Magandang umaga po, Bishop. Magandang umaga po sa lahat na nandito. Sa akin naman po, hindi po siya tanong kasi ako, mula na isinilang ako ay isa na rin po talaga akong Katoliko. So nung dumating po ako dito sa Inararo po kasi ako, lagi ko pong sinasabi, sana merong misa linggo-linggo dito sa Villa Maria. Kasi ako po ay graduate ng Siena College, Religious Education, or katikista din po ako. So, ang tinuturo ko po lang noon is religion. Kumbaga, sa ating mga Katoliko, ibang-iba po kasi kung hindi ka nakasimba ng linggo. So, isang malaking kasalanan kung hindi po tayo nakapagsimba ng linggo. So, ako po bilang isang RA, bilang isang teacher dito, pangarap ko po talaga na maging isang na po talaga tong parokya na to, maging isang ganap na po na simbahan. Kaya sabi ko nga, sa tuwing Lenten season, sa tuwing mga may may mga celebration, naiinggit ako sa Kamyas, sa Sapang Uwa, kasi sabi ko, napaka-active nila. Sabi ko, napaka-active nila pagdating sa mga, lalo na pag Lenten season, yung Kamyas, sabi ko, napaka-active nila. Sabi ko, parang napapag-iwanan kami dito sa Villa Maria. Kaya sabi ko nga, ilan kami ditong mga RE, sabi, 3 din po kami, si Ma'am Belen, pati asawa ko. Sabi ko, parang nakakahiya na parang napapag-iwanan tayo. So, ngayon po, sabi nga po ni Kapitan, laking regalo po yon na maging parokya na po itong Villa Maria. At saka meron na po talagang isang pare na tututok dito na maglalagi po dito. So, hindi ko naman po inaano yung iba't ibang mga religion dito kasi iba-iba. Isa lang naman po ang sinasamba natin eh. Yun po ang lagi ko namang sinasabi sa mga estudyante natin dito na kahit magkakaiba tayo ng relihiyon, isa lang po ang sinasamba natin. Maliban lang po siguro sa Muslim. Okay po. So, yun lang po yung ko. Sana po ma-appreciate po natin yon, yung isang malaking regalo na ibibigay sa atin ng diocese.
So sana po yung mga mga Katoliko po talaga nandito sa atin sa bundok, suportahan po natin yung project na dinudulog po ni Among Ching. Kasi ako, ilang taon na ako dito, 11 years, more than 11 years na ako dito sa bundok. So, ang nadatnan ko dito si Among Ching. So, kahit na every Monday nandito si Among, pero iba talaga yung, meron talagang pare na every time na pumunta ka sa simbahan, meron kang makikitang pare. Yun lang po at maraming salamat. Sige, meron pa po. So, thank you very much doon, no? At totoo nga, sa pamagitan ng parokya, mayroon tayong pagkakataon upang sa gayon ay sama-sama na madama natin na yung pamilya natin hindi lang yung sa bahay. Makita natin tayo ay isang buong pamilya ng Diyos. At bilang buong pamilya ng Diyos, sa pamagitan ng ating pagkakatipon-tipon, sa pamagitan ng misa, nakakarinig tayo ng kanyang salita. No? Ang salita ng Diyos. Na napakaganda kapag ang salita ng Diyos ay umuhubog sa iyong buhay at ito rin ay pinapahayag mo hindi lang sa iyong kapwa Katoliko, kundi sa lahat ng mga tao. Pinapadama mo sa kanila ang Diyos, yun ang kahulugan ng ating pagiging Katoliko. Okay? So, thank you very much, Madam. Meron pa pong gusto magsalita. Dito po tayo. Magandang umaga po. Tanong ko lang po, Bishop, kung magkakaroon na po ng parokya dito sa Villa Maria po, paano po yung ibang barangay po? Magkakaroon na din po ba siya ng misa ng Linggo or Sabado po? Yun lang po. Maraming salamat po. Opo, dahil parokya na kayo nun. Kapag parokya, ilan ba yung sako, Papunching? Pag ito yung naging parokya? Pati ito po, 7. 7. So yung mga 7. 8 po, 8. 8 kapang 8 ito. Opo, Pati Inararo. Magkakaroon po ng misa pag linggo rin. Pwede na lang kung malakas yung bagyo. No, baka magtumbahan yung mga puno, hindi po. No? Siyempre, siguro mga iba hindi rin magsisimba nun. No? Pero yun po yung sigurado na kapag parokya na kayo, then yung mga barangay na under sa parokya, meron pong naka-assign na misa. Okay? So, okay. At dagdag po doon siguro, ngayon po, ang isang naglalaro sa isip ko nga, yung kung ngayon po, dati halos once a month lang ako nakakapagmisa sa bawat community. Pag nandito na po ako, pwede na pong once a week bawat community nun. So, once a week na nun. Bali, 4 na beses sa isang buwan na. Kung pera dun sa mga Sunday, Saturdays pa po. Yun po yung. So, bali, yun po yung mangyayari niyan. Pero meron po pala akong gustong itanong. So, tinanong nyo kung merong misa tuwing linggo sa mga barangay, no? Itatanong ko lang, meron ba namang magsisimba? Meron ba? Baka 3 lang. Oh, okay. Basta may magsisimba, ano po? Maganda yun. Okay, thank you. Meron pa pong iba. Yung mga tatay po, Ay, ito po, kabataan natin. Ano po, tanong po namin kung kapag po ba nagkaroon po ng parokya, tapos may mga naka-assign po na pare or brother sa mga simbahan, mag-i-stay daw po ba sila buong taon or every Sunday lang po? So, ang pare na i-assign natin dito, titira siya dito, may kumbento. May kumbento siya. Kaya nga, ito'y pinaghahandaan pa natin. Paggagawa ito, tapos may kumbento, titira siya dito kasama niyo. Yung ba yung tinatanong mo? Na yung pare titira dito? Yung mga brothers, Sa mga seminarista. Opo. Alimbawa po, sa Kamyas or Planas, may mag-i-stay daw po ba na pare or brother? Normally po kasi, Bishop, pag ngayon po, ang normal na nangyayari, pagdating ng simbang gabi, tsaka
Holy Week, may mga seminaristang nag-apostolate. At yun, bisa 9 days, 5 days sila sa, ngayon ang tanong niya, kung may pari na, yung mga seminarista na yun, para bang kung nandun pa rin sila. Okay. So, yun ay mga special concern yun, Pero unang-una, pag parokya may pare. Tapos yung pare, yung mga hindi niya magagampanan, pwede siyang magpatulong. Halimbawa, kung pag simbang gabi, siguro hindi kaya lahat ni among yun. Ang iniisip ko pong isa, kung halimbawa yung mga bagong pari nating bagong ordinahan, pwede. Yung isa doon, kahit isa lang parang apostolate na niya, yung isang parang plano natin yun. O kaya, mga seminarista. Alam ko, seminarista tumutulong dito. Pero, siguro, isa rin sa ipagdasal ninyo na magkaroon ng mga seminarista rin na galing sa inyo. Kailangan merong napakaganda. Makikita natin ang dapat ang dapat na isang maging bunga, dapat na maging isang bunga ng parokya ay magkaroon ng bukasyon sa pagpapari o kaya sa pagrelihiyoso, madre. Bishop, pwede po ba yung byudo magpare? Pwede ba yung byudo para sa pagpapare? Sige po, yun po yung isa pa, Sana po sa mga magulang dito, ipagdasal natin na kahit paunti-unti, sana magkaroon ng seminarist ng mga AITA. For the record lang po, meron na tayo si Brother Joey Saplala. Kaya lang, ang tawag namin sa kanya, isang linggong pagpapari. Kasi ang nangyari, natanggap po siya sa seminaryo, hinatid namin siya sa seminaryo, kaya lang, nung umuwi siya, nagpaalam kay Mariset Abuke. Girlfriend pala niya. Hinalikan nata ng gabi, nakita, pinagsama na. Hindi na nakabalik sa seminaryo, kaya isang linggong pagpapare. So, siguro, balik kung tinatanong niya kanina, kung mayroong mga seminarist ang tutulong, kung pwede sila tumira roon na habang tumutulong sila. Kasi babalik din sa seminaryo yan. Pag nag-apostolate siguro yan. Titingnan natin yan, ipaplano natin yan. Okay. Meron pa ba? Si Madam Principal kanina, tatas din kamay. Good morning po. Tanong lang din po, paano po nun kung may magkakasal at magbibinyag po? Dito din po ba sa parokya? So, ito, gusto kong idagdag, yung parokya ninyo, halimbawa, malayo yung barangay nyo, pwedeng binyagan doon ng pari dito, ng parish priest, bibinyagan niya, pero ililista dito. Meron pa po dito. Ano po? Sino po yung nagtatanong? Hindi naman po tanong, kumbaga po, pandagdag lang. Isa pong pagpapala po sa Villa Maria yung magkaroon ng parokya. Kasi po, kumbaga yung Villa Maria po, matagal na siyang uhaw dun sa ganong bagay. Kumbaga, matagal na po namin hinihintay na magkaroon ng ganun kasi po, para po yung mga kabataan namin, kasi po, nainggit po kami sa ibang barangay na may mga choir, dahil isa rin po ako sa naging choir dati. Ngayon po yung ibang kabataan, at least po, may na po kami na mag-choir dito, may na po kami sa ibang kabataan na, at least po hindi naman po sila dyan lang nagsi-cellphone. Meron na po silang magiging active na po sila sa aming church. Opo, tapos siyempre po, doon na po namin maumpisahin yung pagkakaisa po ng mga kabataan dito sa Villa Maria at pagtutulungan na po namin. Yun lang po. Meron pa po, yung nasa likod, yung mga tatay. Ayun, ito yung mga kabataan po dito. Ito po. Magandang umaga po. May concern lang po ako, lalo na po dahil andito po tayo sa lugar po natin na kung saan po ay sakop ng 18,600 plus mahigit hektar na ancestral domain po natin. At tapos may mga naitayo na po tayong leader, gaya ng IPS, IPO po. Ang kwan ko lang po concern ko po dito para mas ma-recognize din po siya
ng aming mga leader itinayo, kung pwede, maipaalam po natin ito sa ating IPS, IPO po, at sa IPMR po natin. Para lalo po siya maging po sa yung lugar po natin, marirecognize po siya ng mga leaders po natin. At asahan nyo rin po ang kaming mga kupunan po ng barangay captain. Tutulong din po kami sa abot po ng aming makakaya po. Meron pa po dito po sa likod. Ay, ito po, si Nanay. Magandang umaga po. Isa rin po akong naging inalagaan po ni Among Ching. Ilang taon din po ako. Dito po rin ako tumira sa Villa Maria, from Sapang Uwak. Dagdag ko lang po dun sa sinabi ni Sister Michelle. Yun nga po na nakakaingit po dati po, may choir, may maidens, lector. Sana po ipagpatuloy pa po yun na dati pong nasimulan na may mga lector po kami, maidens and choir. Sana po yung mga kabataan pa po, lalo po na bilang tayong mga magulang na rin po ako, lalo pa po nating hikayatin ang ating mga anak sa ating sa pagsisimba para po mahubog pa po lalo sila sa ating sa pananampalataya. Yun lang po. Buti na lang nagalmusal ako ng saging. Magandang umaga po, Bishop and Among po, at sa mga kasamaan ko po nang galing po sa ibang lugar po. Dagdag lang po doon sa sinabi po nila kanina po, doon po kasi din po sa amin, kailangan din po na, doon po sa sinabi ni Ate Annalyn po na, yung mga, naiinggit po kasi kami doon sa ibang parokya na may mga sakristan po na mga aita po, ay mga kapangpangan po. So gusto din po namin na maranasan po na nasa harap po sila, na sakristan po sila, mga aita po. Marunong po silang mag-serve sa harap po ng simbahan. Readers, lectors, and sakristan po na mga youth po. Talagang yung mga youth, no? Oh. Opo, mangyayari po yun. I think, palagay ko, bago pa formal na maitayo yung ating parokya, yan ay dapat sinisimulan na. Okay? Sinisimulan na. Munching, sinusulat mo ba yan? Para hindi mo makalimutan. Si Madam. Okay? Para sa ganun habang ito sinasabi nila, bahagi ito ng paghahanda. Hindi lang, bukas, si Bibles na ni Bishop yung simbahan, parokya na tayo. Umpisa na nating inform yung mga lectors, commentators. Hindi. Bago pa yon, inumpisahan na natin. Malapit lang, halimbawa, kung gusto nyo magkaroon kayo ng formal na pag-aaral, training sa salita ng Diyos, sa Biblia, malapit lang yung ating parish priest, si Among Jess Layog. Siya yung in charge sa biblical formation. Pwede niyong ilagay dito. So, siguro, ibahagi ito Among Ching ng paghanda. Kasi yung pong, para lang magkakaintindihan tayo, yung pong meron tayong nakahandang pondo para sa, para sa gagawin nating parokya, no? Simbahan. At alam nyo yan, alam ko, yung mga iba yata nandun nung September 8. Sino ba yung pumunta nung September 8? Meron? Sa Kapitolyo? Nung merong koronasyon? Yan. Nung sinabi naming ang ating mga malilikom na mga donasyon para sa koronasyon na ito ay gagamitin para sa parokya, sa mga kapatid nating Aita. May nagpalakpakan pa nun no? Yan. So, ang sinabi ko, yung mayroong pera na malilikom. Kaya lang sa parokya, hindi lang pera. Hindi lang yung sinasabi nating material resources,
kailangan din natin yung tinatawag na human resources, mga tao. Gagalaw ang community kapag may mga tao. At kamukha ng isang katawan, sabi nga ni San Pablo, ang isang katawan maraming bahagi. Merong mata, merong ilong, merong bibig. Siyempre, wala pa ako nakitang katawan na puro bibig. Diba? Iba-iba ang parte. Kamukha rin, kapag tayo ay community, iba-ibang parte. Merong commentators, o siguro yun yung mga tenga. Okay? Meron lectors, o siguro yun ang mga sa katawan. Sila ang bibig. Diba? Tapos merong tinatawag nating EMDC, yun nagpapakomunyon. Okay? Meron tayong mga CWL, at siyempre, ang pare, meron siyang kasamang konseho or council. At yung council na ito, una ay yung Parish Pastoral Council. So, pwede kayong magmungkahi, pwede kayong mag-suggest, pero ang pipili ang parish priest. Yung miyembro nitong Parish Pastoral Council, ito yung kanyang kinukonsulta para sa ganun, para mapayabong yung kanyang paglilingkod dito sa parokya. Kaya pag mayroong pinag-uusapan na limbawa, pista natin sa ating parokya, ano bang gagawin natin? Makikinig siya niyan. Okay? Kikinig siya. Tapos sasabihin, Among, kukuha po tayo ng musiko, banda. Ang halaga po, 50,000. Tapos sasabihin niya mong, yan ba'y gusto ng Diyos? Yan ba ay tama? So titingnan niyan yung mga ginagawa natin kung ito'y naangkop sa ating pagiging community. Tapos meron na magmumukay, Amonching, kapistahan natin ngayon. Yung natin, pangalan na natin, si Maria, Santa Maria. Siguro po, maganda bago tayo gagawa ng programa, po muna kayo, pwede kayong magbigay muna ng pagninilay sa mga barangay, tsaka dito, sino ba ang Birhen Maria? Ano ba ang kinatutuwa ng Birhen Maria? Paano natin magagaya ang buhay ni Birhen Maria? Then, kapag sama-sama kayo nagnilay, iipunin ngayon yung konseho or council, halimbawa ng parish priest, halimbawa si Among Ching, makikinig siya ngayon, ano ang gagawin natin? So yung gagawin nun, iaangkop dun sa makapagbibigay kasiyahan sa mahal na Birhen. Titingnan yung gagawin upang ito'y makatulong sa ating pagtulad sa Birhen Maria. So ganun, nakikinig siya sa inyo. Okay? O halimbawa, nagkaroon na sakuna. Halimbawa lang, kung minsan mayroong earthquake. Di ba? O COVID. Nung nagkaroon COVID, pwede niyang ipunin ni Among. Meeting tayo. Ano sa palagay niyo ang hinihiling ng Diyos sa atin? Pwede po nating tingnan kumusta yung mga kasama natin sa buong parokya. Hindi lang mga Katoliko, kundi lahat ng mga kapatid nating nandito. Meron ba tayong magagawa? Unang-una, dasal. Kalawa, ano yung pwede nating gawin? Paano maghingi ng tulong sa labas? Ganun po yan. Kaya merong konseho, council si Among, na siya ang kanyang kinukonsulta. Okay? Tapos meron pa siyang Parish Finance Council. Ito naman, kinukonsulta ni Among upang sa gayon tingnan kung paano yung paggagastos sa mga activities sa parokya. Nagplano sila sa Parish Pastoral Council, ito ang gagawing aktibidades. Ano bang kakailanganing material dyan? Anong kakailanganing pondo? Then, yung kakailanganing pondo, meet si Among, kakausapin niya yung Parish Finance Council. O anong gagawin natin? May pondo ba tayo? Kung wala tayong pondo, anong gagawin natin? Yun po. Kaya kailangan ang inyong pakikiisa.
Dahil tayo ay isang katawan at ang katawan maraming bahagi. Kaya yung ating bahagi ay ibabahagi natin para sa ganun lumakad ng mahusay ang katawan. Okay ba? Okay ba? Okay. Delayed lang pala, delayed. Mahina yung wifi. Siguro po, dalawa na lang po, no po, bago tayo kumain, pagmerienda. Sino pa po? Ay, meron pa po sa likod. Ito po. Hello po. Maya-bayabak po. Ano po yung kagatamang obispo at Father Ching. Yako po, dakal ko pong pasalamat. Kasi po, may gumpisa, kempisang banay ni Yapin po Monsignor Felipe Pangilinan. Kanita pong panahon na ito, uling sesena ko pong among, balo kong amboy, tang kayang depat amayap, na kareng kalupang katutubo. Niya po aning kasanting, na kalub ko pa mo din, tanding ko na itong dimdam, yung parokya. At basa kayo po yung plano, na nipisamban. Sabi po, pasalamat ko, di tuloy-tuloy po itang pamagopra ng Monsignor Felipe, sendune pong among Ching. Hane pong kasanting, kasi kita pong panahon ng Monsignor Pangilinan, naging night commander ko po. Nakarem pong kaya nalalaki, at ako po sana bisa pituro karela tungkol kimpa maglingkod, kimpa mag-serve. Uli pong yako, naging night commander ko po kaya parokya ng Father Family ng Kanita. Na dakal salamat pong ingabisbutan po nga pong Ching. Na may tuloy-tuloy po kaya na pong Father Pangilinan. Tapos dakal pong salamat. Atin pa po. Ay, si Sister. Excited lang po kareng nights ang po kareng lector. Pagawata ng baro. Maya pa abak po kaya katamungan. Share ko mo po mong Bishop po dakal salamat Mika parokya na po lalong-lalo na po kami pong upland. Maragul pong blessing po kaya kami ni kingkaya kami po, uling malapit kami po kareng unat, sasabi na po kaya kami ng kaswelo yung kapatad, may kasarili na kayong parokya, at maingit kami kaya kayo, at least kayo kasalumuha yung bishop yung bishop, sabi na po makanyan, talagang blessed na blessed kayo, kaya dakal po salamat meto nga po yung Bilyang Maria na kaya po may talakad, at asawa pa nyo kaya po ayun tabi yung kaya po na lalo na po karing kaya kaming kaya na at kaya kaming community na minsan sasabi na pong dakala salamat na may kaparokya na at least agyang minsan mo ken Domingo makapagsimba na kami. Ito po yung paninayan na po ding tao po. Dakala salamat po, ma'am. Okay, thank you mo naman. Of course, eda na yung managawang malalagway ni. Siguro bandang next year, kari niya mayari ng pisamban. So, kayari na, pisabihan tayo. Then, kanita na ni umpisa ng mga pari Kenny, hampong bika services na karing kay katamong kay kasuywan, karing kay katamong parokya. Ngayon, among Ching, ginawa lang plano, pepakit dyan naman kanako. At siguro nung ipagawa, Yamon Ching, deng mapila na leaders kay kayo, Kimbalang barangay, deng kay kayong leaders, may tipon kayo at lawanye inimplano na paggawa tamo. Kasi po inimplanong paggawa tamo, potang mayari, yung panamdaman na para kay kayo, ulim bala mo, pang ayala alabang yun. Kaya marayuya keng kayo. So,
Labi niya ining plano, pakit da kay kayo at panamdaman niyo awa, akakit mo yung kultura meken. Akakit mo yung biye meken. Okay? Nya, kayo, malyari kayo rin magsalita, potang pagawari yung building. Okay? So, potang gagawang mayap, nang kay pakiramdaman mula naman detang gagawan mong mayap. Bang kanitakit mo, nung itang gagawan mong mayap, makayang kopya naman kitang karelang kultura, lalo na. Ne? So, o yan, ing buri kong adwan kang amon ching, ne? Mag-meet kayo at pakit siya karela ining pagawa nung ining pami pagawa ining style, ne? Ining style. Panamdaman mong, talagang panamdaman ko, kami, ing kultura mi, akakit miyakin. Okay? Okay po? Kumubalo nung malyari itang amon ching, lawin tayo itang makapako, kailangan kulot siya yan, uling kulot kami. Talagay ko waliya malyari. Waliya malyari itan Siguro nung paggawa kayo, kita na ang baleyo. Okay na? Ay, may kaintindi mo po? Okay, so thank you. Okay, sige, note pa po na. Pero banta po kayo mong idea, yung suggestion po, makaniniya po. Kining banda kining arap, kuwayan la po. Kuwayan la din. Sige po. O kasuelo tamo. Nailagyo apong dong, yalagyo na. Yung obispo tamo, apong dong. So, Lorentino Labarias. Ulitan niya? Lorentino Labarias. So, suggestion na po din ng architect ang pong engineer, kaya ngarap, kuwayan la. Den makaltomo mo, dening posti, ang pong biga, kuwayan. Pero ining kisami, sinuggest da, in kisami na kuwayan, o nang po medyo mapagal yung bagay yung kuwayan kaya ning kisami. So, medyo po masakit yung bagay yung kuwayan kaya nina po. So, ito yung meto nga suggestion. Ay takaybat, i-adjust siya po banda ka rin. Ang pong i-adjust siya banda kita. So, mga 250 seating capacity niya kanita. Medyo mga 250 niya. Ikabataya po kayo, ilalapad natin ng 4 meters dito, tsaka 4 meters dito sa banda rito. Tapos sa harap, maglalagay ng ganon para yung mga ikinakasal, sosyal. Palakpak! Mga ikinakasal na dito. Sa harap, ganyan. So, engineer, architect, pagkikain mo na yung pangkotse niya. Siyempre po, maati na tindahan dito. Okay. Kaya mo tricycle, kotse itang lapad na niya. Dahil po kaya katamong volunteer sa architect, architect Neil, i-architect Neil, ang po engineer Errol. I-architect Neil, taga-sindala niya po, hanggang yan, i-choirmia pa mo rin, kanitang at suko rin, choirmia Kempisamban, may-yari po Dabso, pasar niya ng pong architect. So, i-architect Neil. I-engineer Errol, electrical engineer po, dati minamang altar server king model community king Tokwing, at ngayon board passer niya naman po, kaya king mag-aral niya naman king Dabso. Anyapin din kaya kayong anak, nung buri yung mag-aral, metong pong suggest, Dabso. Masanting niya po talaga yung Dabso. So, then po, graduate lang ang Dabso, may board passer lang po. Okay? O yan po na. Yan po yung lulto tamong kain. Ngayon po, eko po balo, medyo masakit siyang pangarap, pero buri ko itang kisami, nung ating magaling mag-paint ka rin aita, pwede pong itang kisami, ipapaint tayo ka rin. Banta, itameto nga pari kasi sinabi na, among potang gawan niya yung pisamban kem kabundukan, itang potang sisimbala din aita, itang at home lagi itang pisambanda. Tang talagang feeling da, karela, aliwa itang mapi naman, tang pota chukakeni, yung feeling mo, Amerikano la din yung sisimba. Tang makanyan. Okay, so mas masanting sabihan tang pare. Masanting po tang muntala kini, itang at home la uling, itang kultura, at yung kayabe kini kayang kini pisama. So, ito po suggest ng bishop, pota pong kanya-kanyang community, dyan daw ko pong mapila na pictures, batay, detang comments you, bata bayo tayo,
anya pinachula di architect po yan Engineer Banta, nung nalo naman dito ang aliwang suggestions, ayari danitang plano, hopefully by February o kaya March, pwede tayo ng pag-umpisa nitang construction. 5 to 6 months siya po kano Bishop, mga 5 to 6 months. So mas masanting as akay tala po dito ang kikatama suggestions Banta, mirasan kitang kauran. Manta masanting mirasan kitang kauran na kay. So ito po yung kwayan, po ini kwayan niya po kanina, dyan tayong kwayan ini, kwayan ladeni, patay deni po, atin tana pong pagawa ka dyan kareni, kaya ni King Betis, kwayan la po, kaya detang lupa lang kwayan detang Kenny. So itang King Kisami po detang Kenny, siguro po ka rin tamo magkay. Kay ba't Kenny po, Crucified Christ, kay ba't Kenny, San Martin de Porres, kaya tayo po San Martin de Porres, Kenny. Kaya ba't kita po, Mama Mary, patay Kenny po itang ketalwal, itang tabernakulo, itang additional kita, kaya ba kita itang pipaminyag po itang ating binyag, kaya tayo itang sasuggest na pong itang makanyan. Okay? Potakay po, siguro po, ngayon po na medyo sana abalik tayo itang didinantalang Kristiyanong lagyo din kaya kayong papabinyag na po. At mo po yung lagyo ko, Tomas Regnel C. Fuertes. So itang Tomas na. Banta po, kasi anya misa kanitang Kim Kamyas, possible may umpil kami diapos seto, deta lagyo da detang aliwa, Asikan, tanggapan may high school, tanggapan may noon do pa yung wadeta lagyo. So, nga po siya, noon nyo, tami itong kalamansi, noon nyo pa ako ng deta lagyo yu. So sana po na, dyan tayo na lang lagyong krisan mo. Haliwa mo, ay apuro ka po na Asikan. Ano pa mo katagul tang lagyo na yan? Asikan. Tanggapan may grasya na ng Banal Espiritu. So sana po na, karetang lagyo po at ang papabinyag tamo, dinantalang Kristiyanong santong lagyo. Tsaka, gat malyari, tayo gagamitan ing lagyong Jesus. Kaya kayong anak na pabanta mas masanting ing lagyo king ginotaya mong Yeso Kristo. Ano po? Ang lagyong Jesus. Okay. Atin pa po. So, ulitan ko po, atsuya po ngayon kikatang kaluguran ng Arzobispo, ilagyo na, Florentino Labaria. Sulitan tayo. Ausan tayang apong dong. Ita mo nga. Sinabi na nandig katamo, kabang sa sadyading katamong pisamban, pati mo naman kayo sa sadyada kayo naman. Kaya, detang anak, maporma kayo kanyan, magkiabi kayo talaga king organisasyon, mag-serve, gana-gana sa sadyada kanita. Kaya, maragol pong grasya, ini po, papakit na po nga pong dong na kaluguran na kayo pong kaluguran. Kasi pekibalak da kayo po. Imagine nyo po, pagawala pong pisamban para po kay kayo. Makayan na kayo pong kaluguran kikatang obispo. Kaya palakpakan tayo po. At uling kaluguran na kayo po, bibiyene po kay kayapon ching, ang po po yung metong pisamban para kay kayo. Kaya rin na po niti, yapon ching, magmensaya po final words, kay ba't po abi-abi tamo po kanong mga kilwal. So muli, manandiri po, marakal salamat, kingapong gino na po. Kanita pong 2003, bayo kumilipat, maninap ko, bundok. Kaya ako nga puseto, o tapapaninap ko, bundok. Nga puseto, mga di kapayana. So kanitang 2004, kanitang mag-reshuffle na kami, abaya pong panji pala, mag-retiro na Kenny. So, ada din pari, yan, kaya kanin bundok, maninap kang bundok yan, kaya kanin bundok. So, 2004 po ito. Bali po, 2004 ito, pero 2008, mangarap na akong magkaparokya Kenny. Pero ang hanapin, aliwaya paralan ng Apong Ginoo, after 15 years, 2023, ni Baychari nitang parokya. So, pasalamatan tayo ng Apong Ginoo. Salamat King Apong Ginoo. At ngayon po, kaya katamo pong hanapin, ito pong sinabi ng Bishop Dong,
Ita sana po na, may papanyawap tamo. Atin ang parokya, atin ang pari. So anytime, pabinyag kayo, kasal kayo, magpalanya kayo, mate kayo. Bahala na mate kayo, blessed na kayo naman. No, so, at yun na, pakisabi ko mo pong mayap, ko daratang alauna na ningugto matutod ko po pa ako. Magpainawak po kanita datang na ko mata medyo alas 3, sa bibiro yung, pero salamat po. At katatalyan, ito po itang challenge. Sana naman po, kaya kayong pengarin atin medyo encourage talaga yung anak kayong, at sana ating maging pari, ang pong ating maging madre. O karang hanggang kain mo ngayon, hanggang pakain mo. Nino din bisa magmadre. Sige, ako marin atin bisa magmadre. Ut kay nada naman ata. Puta nga, nino din bisa mag-asawa. Puta mag-asawa, pakatas dalo, puta magmadre. Niya kay nai. Kaya lalaki, nin bisa magpari. Kaya lalaki. Ala, mag-asawa. Mag-asawa pala. Kalatina mag-asawa. Migtas yung okay. So ito mo po na. Sana po encourage sala bagya-bagya atin ang itang makapamasyal din may itong apiyangari kay seminaryo. Akit na yung anak na magpariya o kaya magmadreya kaya may itong komunidad pa. So, dakal po salamat. Ngayon po, talakad tamo po. Bendisyon na nakatamo po. Nanya po lagyo yamong, apong? Apong dong. Bendisyon na nakatamo po. Kilaginig pampo ni anak ang po ni Espiritu Santo. O Diyos sa ginumi, ing sablang biye kay kami ni Batan. At ing sablang biye mahulaga, uling kami ni Batan. Kaniting kaurasan, pasalamat kami po, di ninyo kami pamikatagon. Man kaniting kay kami pamiyabe at pamilibayan pamalak. Pakilala mi ing ulaganan ng balang betong kay kami. At balumi, kapilan man papakit ming ulaganan ng balang betong kay kami, masaya ka. Ulingoy ni kakatula mo. Dinda mo ginoy, ning kay kaming pisasabyan, ita pong kay kaming pamalap, nakmakayakmaking kay kang kaburian, sopan mo kami po sana. Bangka nito ining kay kaming babalakan ng metanakad metong komunidad kristyana, metong parokya, kiting lugar na rin kay kaming kapatid. Ini sana maging dalan niya, balalon sunlag, ing kay kang kayapan at kabanalan. Medisyonan mula po sana rin kaya kaming kapatid na kayo makatuknang ating daratang pampari na manimuna karela. At yung tabi ng kaya kambanal Espiritu, lalo misanang pagnasan, intuki king kaya kang kaburian. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginu manatili kay kayo, ting may paing kayo ng Diyos, bendisyonan na kayo, ni pampaninga na, po ni Espiritu Santo. Amen. Baluye pala lagyo yun Baluye lagyo? Pariya naman ini. Yapong Joselito Vital, taga Santana, ing aus na kaya tok. Uling atin yung katok. No, tok. Ngara mo kayo. So yamon tok, yan ko pong video. Thank you. At home tayo dito. Enjoy